Barangay LS 97.1 Forever! Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Kapag daw bawal ay masarap gawin. Pero handa ka bang i-enjoy ang panandaliang sarap kung ang kapalit naman ay pangmatagalang pagsisisi? Dear Papa Dudut, minsan may parte sa buhay natin na gusto nating ibaon na lamang sa limot. Lalo na kapag hindi maganda ang dulot nito sa ating pakiramdam at alaala. Papa Dudut, itago niyo na lamang po ako sa pangalang Oscar. 37 years old na ako at nakatira dito sa Parañaque. Ayoko talagang magpakilala sa tunay kong pangalan dahil medyo sensitibo ang kwentong ibabahagi ko sa ngayon. Nasigurado akong kaiinisan ng ating mga kabarangay. Papa Dudut, sisimulan ko ang kwento ko sa relasyon namin ng asawa kong si Carol. Nagkakilala kami sa isang mall kung saan ay nagtatrabaho ako bilang isang sales promodizer at siya naman ay napadaan para bumili ng school supplies na gagamitin niya para sa kanyang trabaho. Isa kasi siyang teacher, Papa Dudut. At nagkataon pa na pinsan siya ng isang katrabaho ko na naging tulay para magkakilala kaming dalawa. Pakiramdam ko nga noon ay na love at first sight ako sa kanya. Kaya humingi ako ng tulong sa katrabaho ko na ilakad ako kay Carol. Binigay niya ang cellphone number ni Carol sa akin at nang unang beses na tinawagan ko siya at nagpakilala ako na si Oscar na katrabaho ng pinsan niya ay hindi niya naman ako sinungitan. Nagkakwentuhan kami at nagkasundo na muling magkita hanggang sa maging close na nga kaming dalawa at tuluyan nang nagkaroon ng relasyon. Papa Dudut, 3 taon na kaming magkarelasyon ni Carol nang mag-apply ako ng trabaho sa abroad. Ayaw sana ni Carol dahil natatakot siya na baka hindi na siya balikan o kaya ay magkaroon ako ng ibang babae doon. Kaya para patunayan na mahal ko talaga siya at mapanatag na rin ang loob niya ay pinakasalan ko na siya, Papa Dudut. Nasa tamang edad naman kami at hindi natutol ang aming mga magulang. Kaya nagpakasal na kami at tumira muna kami sa isang apartment habang naghihintay ng alis ko. Natanggap din kasi ako kaagad sa ina-applyan ko na agency. At may kalahating taon pa kaming nagsama bilang mag-asawa ni Carol bago ako tuluyang umalis papunta ng Middle East para magtrabaho bilang isang sales merchandiser. Papa Dudut, mahirap at malungkot talaga ang magtrabaho sa abroad. Lalo na at malayo ako sa mga mahal ko sa buhay. Tapos wala pang 1 taong kaming nagsasama bilang mag-asawa ni Carol. Pero nagpakatatag ako dahil gusto ko talaga na mabigyan ng maayos na buhay ang asawa ko. Wala namang kaming naging problema ni Carol pagdating sa relasyon namin dahil consistent ang communication namin sa isa't isa. Kaya nang dumire-diretso ang renewal ng kontrata ko sa abroad ay hindi na nga namin namalayan na halos 10 taon na pala akong nagtatrabaho sa Middle East. Doon na ako nag-decide na umuwi ng Pilipinas dahil may sapat na rin naman kaming ipon ng asawa ko. Gusto ko na rin kasi na magsimula kami ni Carol na bumuo ng totoong pamilya. Grabe, Han. Nakakapagod talaga maglipat ng bahay, no? May ilang gamit pa nga tayong natira sa labas pero mamaya na siguro yun. Magpahinga na muna tayo sandali dito sa sala. Eto nagtimpla na ako ng juice at bumili na rin ako ng tinapay para sa merienda natin. Ayun, salamat Han. Sakto, dahil nagugutom na ako. Pero alam mo, tama ka sa sinabi mo. Nakakapagod talaga tong buong araw na paghakot natin ng mga gamit.
Kung pwede lang talaga na yung dating bahay na lang natin mismo ang ilipat natin dito sa bago nating titiran. Para hindi na tayo magakot ng gamit. Oo nga no, ang liit pa naman ng bahay na yon, kasyang-kasya yun dito sa bago nating bahay. Pero Han, alam mo, masaya talaga ako na magkasama na tayo ngayon. Ako rin naman sobra. Imagine, dati nililigawan lang kita. Tapos nang maging mag-asawa na tayo, umalis naman kaagad ako at nagtrabaho sa malayo ng halos 10 taon. Ay, Han, salamat ha. Bakit ikaw ang magpapasalamat? Ikaw nga ang nagpundar ng halos lahat ng to. Yung sinusweldo ko nun sa pagtuturo halos napupunta lang sa pagmamasteral ko. Kaya pera mo halos lahat ang naging dahilan para mabili natin ang bahay na to. Pera nating dalawa. Kasi kung hindi ka naman pumayag na umalis ako para magtrabaho sa Middle East, hindi natin kaagad magagawa ang lahat ng to. Alam ko naman na ayaw din talaga ng mga magulang mo na umalis ako. Ikaw lang ang nag-convince sa kanila na pumayag. Kakakasal lang kasi natin noon tapos iiwan mo kagad ako. Magagalit talaga ang mga magulang ko sa'yo. Pero naiintindihan ka naman nila Kaya nga salamat sa tiwala na ipinabaon at ibinigay mo sa akin. Lalo na sa mga plano ko na para sa ating dalawa. Tiwala na kahit kailan hindi mo sinira. Hindi kaya biro yung magkalayo tayo sa isa't isa sa napakahabang panahon. At hindi na ulit mangyayari yun. Hindi na ulit kita iiwanan. Talaga? Oo. Hindi na ako babalik sa Middle East. Sigurado ka? Pero anong gagawin mo dito sa Pilipinas? Alam ko namang hindi ka sanay na walang trabaho. May natira pang pera sa naipon natin, di ba? Oo, meron pa. Medyo malaki pa nga yun Sinadya ko yun para sa van na bibilin ko. Plano ko na mag-drive ng van para sa mga bakasyonista. Para kahit paano, kumikita pa rin ako. Oo nga no. Ang galing talaga ng plano mo, Han. Pero hindi pa yun tapos. Dahil may gusto pa akong trabahuin ngayon. May iba ka pang plano? Ano pa yon? Bakit parang ang dami mo namang gustong gawin? Ang totoo, tatrabahuin ko na ring mabuti yung paggawa natin ng mga bata. Loko ka talaga, Han. Kumain ka na nga dyan at kukuha muna ako ng damit na pamalit mo. Basa na pala kasi ng pawis ang likod mo. Papadudot gamit nga ang naipon namin ni Carol ay nakabili kami ng isang row house na ngayon ay tinitirhan naming mag-asawa. At isang van na gagamitin ko sa trabaho. Si Carol naman ay nagpatuloy sa kanyang pagtuturo. Papadudot pakiramdam ko noon ay wala na akong mahihiling pa dahil maayos na talaga ang buhay namin ng asawa ko. Pero habang tumatagal ang pagsasama namin, ay doon ko naramdaman na parang may kulang pa. At saka ko lang na-realize na iba pa rin talaga ang bahay kapag may kasamang bata. Alam ko na mas magiging masaya kaming mag-asawa kung bibiyayaan kami ng isang anak. Pero papadudot hindi naman kami nagmamadali ni Carol. Lalo na at ngayon lamang ulit kami nagkasama bilang mag-asawa pagkatapos ng maraming taon. Isa pa ay pareho naman kaming nagpa-check up noon at ang sabi ng doktor ay walang may diferensya sa aming dalawa. Perfect timing lang daw ang kailangan at makakabuo din kami ng anak ng asawa ko. Papadudot mag-iisang taon na kami ni Carol sa tinitirhan namin nang makilala namin ang bagong lipat sa katabing bahay namin. Ang mag-live-in partner na sina Jack at Bella. Mabait din silang dalawa at nagdala pa nga ng pagkain si Bella sa bahay para makipagkilala sa amin ni Carol. Makwento si Bella at totoong maganda, papadudot. Maputi ang kutis niya, bilugan ang kanyang mga mata. Mahaba ang buhok at balingkinita ng kanyang pangangatawan. Malaki nga ang pagkakahawig niya sa napakagandang kapuso star na si Kim Domingo. At sa ilang minuto nilang pagkukwentuhan ng asawa ko, sa tapat ng bahay habang naglilinis ako ng sasakyan, ay narinig ko na magtatatlong taon na silang magkarelasyon ni Jack at nangungupahan lang sila sa katabing bahay namin. Isa daw medical representative si Jack at siya naman ay kakaresign lamang sa trabaho bilang dental assistant.
At bago nga siya umalis ng bahay namin, Papa Dudut, ay nginitian niya ako. Ngiti na hindi ko alam kung bakit pero may kakaibang dating sa akin. Papa Dudut, hindi lang yon ang unang beses na pumunta siya sa bahay. Dahil nga sa makwento talaga si Bella, ay unti-unti na nga silang naging close ng asawa ko. Sandali lang. Good morning. Oh, Bella, ikaw pala. Magandang umaga rin. Bakit napadaan ka? May kailangan ka ba? Nandyan ba si Carol? Wala pa eh. Nagpunta sa palengke. May usapan ba kayo na magkikita ngayon? Oo. Nabanggit niya kasi nung isang linggo na papahiramin niya ako ng mga romance pocketbook niya. Naiinip na kasi ako sa bahay eh. Ganun ba? Wala pa kasi siya eh, pero pauwi na rin yun. Kung gusto mo, bumalik ka na lang mamaya. Hindi ba ako pwedeng maghintay dyan sa loob? Pwede naman. Lika, pasok ka. Sure ka na okay lang? Baka nakakaabala ako sa ginagawa mo. Ayos lang. Kakatapos ko lang ding ayusin yung lababo namin. Pasok ka na. Dito mo na hintayin si Carol. Salamat. Grabe! Ang dami niyo palang gamit dito. Tsaka ang ganda ng sahig ng bahay niyo. Si Carol kasi ang pumili ng tiles para sa sahig. Kaya yan, ang ganda, di ba? Nakwento nga ni Carol na siya halos ang pumili ng lahat ng gamit dito. Dahil ayaw mo raw magdesisyon pagdating sa mga ganong bagay. Pati pala yun nakwento niya. Sa aming dalawa kasi, mas maganda ang taste niya pagdating sa mga design ng gamit. Kagaya nitong tiles at itong sofa dito sa sala. Kaya hinayaan ko na siya magdesisyon sa lahat ng mga kakailanganin namin dito sa bahay. Ang swerte naman talaga ni Carol sa'yo. Ang sarap mo siguro talaga maging asawa. Hindi naman. Mas swerte ako sa kanya kasi nagawa niyang maghintay ng halos 10 taon sa akin. Ang tagal ko rin kasi nagtrabaho sa abroad. Sa bagay, hindi rin kasi biro na hindi mo makasama ng halos 10 taon ng asawa mo. Alam mo na, ang hirap kaya nang walang ganun. Oo, medyo nga. Pero sanayin lang siguro kasi syempre, sa umpisa lang naman talaga mahirap ang lahat. Ibig sabihin, nasanay ka ng walang rumoromansa sa'yo? Ha? Oh my gosh, sorry. Na-awkward ka ba sa mga tanong ko? Medyo na-curious lang talaga ako sa mga kinuwento ni Carol sa akin tungkol sa LDR ninyong dalawa. Hindi, ayos lang. Gusto mo ng juice? Pagtitimpla na lang muna kita. Buka muna dito. Pauwi na yun si Carol, kaya hintayin mo na lang siya dito. Papa Dudut, sa totoo lang ay medyo nagulat at nasiwa ako sa mga naging tanong ni Bella. Napapaisip tuloy ako noon kung ano pa ba ang ibang kinuwento ni Carol sa kanya tungkol sa relasyon naming dalawa habang magkalayo kami. Nakwento kaya ni Carol na minsan sa sobrang pagkasabik namin sa isa't isa habang nasa abroad ako ay nagawa naming magpalitan ng malalaswang mensahe at larawan. Na minsan ay magkatawagan kaming dalawa at nagvi-video sex. At kung ano-ano pang bagay na ginagawa ng mga mag-asawang nasa LDR na sitwasyon. Hindi ko rin tuloy maiwasang isipin na kaya siguro ganon na mga tingin at ngiti sa akin ni Bella ay dahil sa mga nalalaman niya tungkol sa amin ng asawa ko. Pero sa kabilang banda, Papa Dudut, ay naisip ko rin na hindi naman siguro yun gagawin ng asawa ko dahil hindi siya makwento tungkol sa mga ganong bagay. Kaya nga hindi ko alam kung bakit yun ang naisip ko na pwede nilang maging topic na pagkukwentuhan ni Bella. Dahil pwede naman nilang pag-usapan ang tungkol sa mga halaman ni Bella o kaya ay mga pocketbook ni Carol. At hindi ang tungkol sa mga malalaswang bagay na yon. Papa Dudut, nang makauwi na si Carol mula sa pamamalengke at maabutan niya si Bella sa bahay, ay hindi rin kaagad umalis si Bella kahit nakuha na niya ang mga pocketbook na kailangan niya.
Pinagstay pa kasi siya ni Carol at sinabing sumabay na sa amin sa tanghalian. Hindi ko tuloy alam kung maaasiwa ba ako o mai-excite. Ang nakakatawa Papadudot ay natanong ko ang sarili ko. Kung bakit naman ako mai-excite kung makakasabay namin si Bella sa tanghalian. Oo, maganda siya at sobrang sexy ng katawan. Pero ayokong gumawa ng mga bagay na pwedeng ikasira ng relasyon namin ni Carol. Kaya pinangako ko sa sarili ko na hindi ko i-entertain kung anuman itong nagsisimula kong maramdaman sa tuwing makikita ko si Bella. Papadudot, siguro ay masyado lang talagang malikot ang imagination ko. Kaya naiisip ko na parang inaakit ako ni Bella. Magkaiba naman kasi ang nang-aakit sa nakikipagkaibigan. Narealize ko na kaya madalas pumupunta si Bella sa bahay para makipagkwentuhan kay Carol ay dahil naiinip siya sa kanila. Kumbaga ay sabik lang siya sa kausap o kakwentuhan. At dahil sadyang mabait ang misis ko ay mabilis silang nagkapalagayan ng loob at nagkasundo. Kay Carol ko nalaman na madalas palang wala sa bahay si Jack kaya wala rin kasama si Bella. Kinuwento rin ni Carol na masaya talagang kausap si Bella. Madalas nga ay nagdadala pa siya ng pagkain sa bahay dahil mahilig daw siyang magluto. Kapag kasi na-assign sa malayong ospital si Jack, ay ilang araw din itong hindi nakakauwi. Kaya kesa raw masayang ang mga pagkain ni Bella sa ref, ay iluluto na lang daw nila yon at ipinamimigay sa kung sino ang pwede nilang pagbigyan. Papadudot, pagkalipas ng ilang buwan ay mas naging close sina Carol at si Bella. Kahit paano ay natutuwa na rin ako kasi may nakakausap na rin si Carol bukod sa akin. Hindi rin kasi mahilig lumabas ng bahay ang misis ko at makipagkwentuhan sa mga kapitbahay. Mabuti na lang at may isang Bella kami na kapitbahay na dumadayo sa amin para magtanggal din ng inip niya. At least alam ko na hindi nauubos ang oras ni Carol sa stress sa trabaho. Kaya habang tumatagal, nagiging kampante na rin ang loob ko kay Bella. Sana gising na si Bella para matapos ko kaagad ayusin ang gripo sa banyo nila. Sandali lang. Ay, Oscar, ikaw pala. Bakit ang aga mong kumatok? Biniling kasi sa akin ni Carol kanina. Bago siya pumasok sa trabaho na puntahan daw kita ngayong umaga. Nag-text ka raw sa kanya na sira ang gripo niyo sa banyo. Kaya gusto mo sanang ipaayos sa akin. Ay, oo nga pala. Lika, pasok ka. Okay lang ba? Siyempre naman. Pasensya ka na kung nakatapis lang ako. Maliligo na sana ako pero ayun, sira nga yung gripo sa banyo namin. Maaga rin kasing umalis si Jack kanina kaya hindi ko na paayos. Halika, pasok ka na. Sigurado ka na okay lang ha? Oo nga, halika na. Nag-almusal ka na ba? Gusto mo magkape muna? Ayos lang ako. Tapos na ako magkape bago umalis ang asawa ko kanina. San pala ang banyo nyo? Yang pintong yan. Silipin ko na yung gripo ha. Okay, sige. Wala ngang lumalabas na tubig. Pero mukha namang walang naputol. Baka may bumara lang. Oscar? Pasensya na pala kayo kagabi ha. Para saan? Wala ba kayong kahit anong narinig? Kagabi lang kasi ulit nakauwi dito si Jack. Kaya ayun, medyo maingay kami sa paghaharutan namin. Wala naman kaming narinig ni Carol. Ganun ba? Mabuti naman. Akala ko narinig ninyo yung mga ingay namin ni Jack kagabi. Ayos lang. Normal lang naman yun sa mag-asawa. Ibig sabihin, gusto mo rin ng maingay? Hindi. Ang ibig ko sabihin, Joke lang. Si Jack kasi madalas wala talagang pakialam sa mga kapitbahay namin.
Ayos lang sa kanya kahit naririnig o nakikita ng ibang tao ang mga ginagawa namin. Ang weird, no? May ganung tao talaga. O yan, ayos na tong gripo nyo. Ayan! Makakaligo na rin ako. Salamat, Oscar. Oo nga pala, kainin mo na muna tong brownies na ginawa ko kanina. Dapat almusal to ni Jack kaya lang ang aga niyang umalis. Hindi na. Alis na rin ako para makaligo ka na. Okay lang yun. Pwede naman akong maligo habang kumakain ka dito. Pakisara mo na lang ang pinto kapag lalabas ka na. O sige, papasok na ako dito sa banyo. Papadudot sa tuwing uuwi nga si Jack ay medyo maingay ang paghaharutan nilang dalawa ni Bella. Mabuti na lang at wala pang nakatira sa katabing bahay nila dahil siguradong maririnig din ng mga yon ang ingay nila. Yung mga ingay na nagsisimula sa tawanan, kilitian hanggang sa nauuwi na sa mga ungol. Hindi na nga namin napigilan ni Carol ang mapagkwentuhan ng tungkol sa bagay na yon. Pero syempre dahil mag-asawa kami, iniisip namin na normal na rin yon. Lalo na at madalas na wala si Jack sa bahay nila. Ganon din naman kasi kami ni Mrs. noong bagong uwi pa lang ako mula sa abroad. Ganon kami kasabik sa isa't isa kaya naiintindihan namin sila. Papadudot sa mahigit na 10 taon naming magkarelasyon ni Carol kasama na ang mga taon na hindi pa kami kasal ay never na akong na-attract sa ibang babae. Kahit pa nga noong nagtatrabaho ako sa abroad. Nagawa kong iwasan ang lahat ng tukso na lumalapit sa akin. Never akong gumawa ng kasalanan sa asawa ko. Ngayon lang. Ngayon lang talaga ako nagsisimulang ma-attract sa ibang babae, Papadudot. Hindi ko alam pero ang lakas talaga ng dating sa akin ni Bella. Minsan nga kapag naririnig ko ang paghaharutan nila ni Jack, hindi ko mapigilan ang sarili ko na ma-imagine kung anong itsura ni Bella habang ginagawa nila ang bagay na yon. Anong itsura niya kapag ako naman ang kasama niya. Papadudot, alam kong nagsisimula na akong magkaroon ng kasalanan. Pero sa loob-loob ko, pagpapantasya lang naman yon. At wala akong balak na totohanin dahil mahal ko ang asawa ko, mahal na mahal. Papadudot, akala ko ay madali lang layuan ng tukso. Lalo na kung mahal mo talaga ang asawa mo. Pero napatunayan ko na hindi pala talaga. Nagkaroon kasi ng seminar si Carol sa Batangas at 3 araw din siyang mawawala sa bahay. Sa unang gabi na wala siya, ay narinig ko na nagkaroon ng pagtatalo sa bahay ni Bella. May sigawan at basagan ng gamit hanggang sa nauwi sa padabog na paglabas ni Jack sa bahay nila. Kausap ko noon si Carol sa cellphone at sinabi ko sa kanyang nangyari sa kabilang bahay. Wala sana akong balak na puntahan si Bella pero si Carol ang nag-convince sa akin na i-check ko raw kung maayos lang daw si Bella sa kanila. Kaya nang hindi pa rin bumalik si Jack ay nag-decide na nga akong katukin ang bahay ni Bella. Naabutan ko siyang umiiyak habang umiinom ng alak. Pumasok na ako sa loob ng bahay nila at doon ko nalaman na nagtalo nga sina Jack at Bella. At sinabi daw nito na mag-cool off muna silang dalawa. Alam mo, hindi naman dating ganyan si Jack Hindi madalas na mainitin ang ulo niya nung bago pa lang kami na magkarelasyon. Baka kasi nadadala niya lang dito sa bahay niyo ang init ng ulo niya mula sa trabaho. Baka stress lang siya. Mabuti sana kung ganun Kaya lang hindi. Nandito na nga lang ako sa bahay. Kung sino-sino pang pinagseselosa niya, pati yung nagde-deliver dito ng tubig pinag-iisipan niya ng masama. Baka kasi natatakot lang talaga si Jack na mawala ka sa kanya. O kaya maagaw ka ng iba. Kaya nga ako pumayag na magsama na kami sa iisang bahay para matigil na yung pag-iisip niya ng kung ano-ano. Binitawan ko na nga ang trabaho ko para sa kanya tapos ayaw pa rin niyang huminto sa pagsiselos niya. May lalaki talagang seloso. Lalo na kung napakaganda ng girlfriend nila. Talaga? Nagagandahan ka sa akin? Oo. Oo naman.
Sino ba naman ang hindi magagandaan sa'yo? Ikaw yata ang lasing na sa ating dalawa eh. Hindi no. Nakakadalawang bote pa nga lang ako eh. Bakit nauutal ka habang kausap mo ko? Tapos namumula pa yung pisngi mo at hindi ka rin makatingin ng diretso sa akin. Ano? Hindi naman ako nauutal ah. Oh, ayan ka na naman. Nauutal ka na naman, Oscar. Alam mo, swerte talaga ni Carol sa'yo. Kaya nga, inggit na inggit ako sa kanya eh. Kasi meron siyang asawa na gwapo na, sobrang sipag pang magtrabaho. Ano? Kung ano-ano namang napapansin mo? Masipag din namang magtrabaho si Jack. Kaya nga palagi siyang wala dito sa bahay niyo. Pero hindi naman siya kasing gwapo mo. At wala siyang kasing lakas ng sex appeal mo. Oscar, pwede bang humingi ng favor? Ano yun? Pwede bang hiramin kita kahit isang gabi lang mula sa asawa mo? Alam mo Bella, lasing ka na. Kung ano-ano na yung sinasabi mo. Mabuti pa siguro umuwi na lang. Bella, bakit mo ako inalikan? Oscar, isang gabi lang oh. Pagbigyan mo na ako. Sa totoo lang, matagal na kasi kitang gusto. Huwag kang mag-alala. Sigurado kung hindi uuwi si Jack, kaya solong-solo natin ang bahay na to. Bella, wag! Alam mo namang may asawa na ako, di ba? Wala naman siya dyan sa bahay niyo eh. Tigilan mo na nga ang paghalik sa akin. Teka, huwag mo ko hawakan dyan. Ano ka ba? Oscar, ngayong gabi lang, promise. Pero Bella, Hinding-hindi malalaman ng asawa mo o kahit na sino mangyayari sa ating dalawa. At sisiguruduhin ko rin na hinding-hindi mo makakalimutan ang gabi na to. Papadudod sa maniwala kayo at sa hindi ay pinilit kong pigilan ang sarili ko na hindi matukso sa ginawa ni Bella sa akin. Pinilit kong kalasin ang mga yakap niya at iwasan ang mga halik niya sa labi ko. Nakailang iwas ako sa kanya pero dala na rin siguro ng alak ay tuluyan na akong bumigay sa ginawa niyang pangaakit sa akin. Hanggang sa pinagsaluhan na nga namin ang mainit na gabi sa loob ng bahay niya. Wala eh. Sa kanya na nanggaling na sobrang lakas daw ng sex appeal ko. Papadudot kaya kahit na alam niya na may asawa na ako ay hindi rin daw niya mapigilan ang sarili niya na magpapansin sa akin. Dahil matagal na raw talaga niya akong gusto kahit pa may sari-sarili kaming karelasyon. Papadudot yun na nga ang kauna-unahang pagkakataon na nagkasala ako sa asawa ko. At aaminin ko na sobrang nag-enjoy ako na kasama si Bella sa buong gabi. Hindi kasi ako makapaniwala na yung babaeng pinagpapantasyahan ko lang ay nagawa ko ng makuha sa wakas. Oo, mahal ko ang asawa ko. Mahal na mahal. Pero hindi naman natin minsan maiiwasan na magkagusto sa iba, hindi ba? Kumbaga sa ulam kahit gaano natin yon kapaborito, maghahanap at maghahanap pa rin tayo ng pangtanggal umay. At sa sitwasyon ko ngayon, si Bella ang naging appetizer ng buhay ko. Papadudot sa 3 araw na seminar ni Carol sa Batangas ay 3 araw din kaming gumawa ng kasalanan ni Bella. Nagkulong kami sa bahay nila buong maghapon at sinigurado ko na walang makakakita sa akin sa paglabas ko mula doon. Sinabi rin kasi ni Bella na may dala palang gamit si Jack nang umalis ito kaya sigurado daw siya na ilang araw din itong hindi uuwi. Kapag nagtatalo daw kasi silang dalawa ay palaging nagpapalipas ng init ng ulo sa ibang bahay si Jack. At kahit na hindi ako sigurado na hindi talaga uuwi si Jack sa mga araw na yon, ay nagpadala pa rin ako sa tukso. At kapag kausap ko naman si Carol sa cellphone ay tahimik lang si Bella para hindi kami mahuli na magkasama.
Kaya in-enjoy ko ang bawat araw na magkasalo kami sa kama ni Bella hanggang sa pareho ng nanlambot ang aming mga katawan sa pagod. Papa Dudut, nang makabalik na si Carol mula sa seminar ay doon ako sobrang inatake ng pagkakonsensya. Ilang beses kong tinanong ang sarili ko kung paano at bakit ko ba nagawa ang bagay na yon. Si Bella naman ay hindi rin muna pumunta sa bahay kagaya ng naging usapan namin kapag umuwi na si Carol. Papadudod sa sobrang guilty ko ay dinaang ko na lang ang lahat sa pag-aasikaso kay Carol. Mula sa paghahanda ng mga gamit niya pampasok sa trabaho, mga pagkain na kakainin niya hanggang sa babaunin niya at kung ano-ano pa. Naging sobrang malambing din ako sa kanya at minsan nga ay natatawa na lang siya. At kung minsan nga ay medyo nawiwirduhan sa ginagawa ko. Pero ang palagi ko lang sagot ay sobra ko lang siyang namimiss kaya ko ginagawa ang mga bagay na yon. Kahit ang totoo ay sobra lang talaga akong nagigilty dahil sa naging kasalanan ko sa kanya. Kaya nangako ako sa sarili ko na hindi ko na ulit uulitin pa ang ginawa namin ni Bella. Han, eto yung baon mo para sa lunch mamaya. Baka makalimutan mo na naman to kagaya kahapon. Ay salamat Han, hindi ko pala nalagay yan sa bag ko. Sabi ko na parang may kulang sa gamit ko eh. Nagiging makakalimutin na talaga ako. Teka, wala ka bang biyahe ngayon? Wala eh. Hindi mo na ako tumanggap ng biyahe buong linggo. Oh, bakit? Masama ba ang pakiramdam mo? May sakit ka ba? Han, okay lang ako at wala akong sakit. Gusto ko lang na dito muna ako sa bahay. Para maasikaso kita bago ka umalis at pagka-uwi mo galing trabaho. Ang sweet naman ng asawa ko. Ikaw ha, baka may ginagawa kang hindi ko alam kung ano. Wala. Ano naman ang gagawin ko na hindi mo dapat malaman? Hindi ko alam. Siguro kagaya ng ginawa mo dati nung sinurprise mo ako sa wedding anniversary natin. Nabigla ka na lang umuwi ng Pilipinas nang hindi mo sinasabi sa akin. At kinuntsaba mo pa talaga parents ko para sa surprise na yon. Oo nga. Naalala ko na. Ang galing mo pa naman magtago ng sikreto kaya hindi kita nahuli kaagad. O sige na, aalis na ako at baka malate pa ako sa trabaho ko. Bye, Han! Sige Han, ingat ka. I love you. I love you too. Bye! Liligpitin ko muna siguro tong pinagkainan namin. Tapos isusunod ko ng laban ng mga damit. Oh, may nakalimutan pa bang gamit si Carol? Parang wala namang naiwan dito sa lamesa. Nakala ko wala ka ng… Bella? Anong ginagawa mo dito? Umalis ka muna. Baka makita ka ng asawa ko. Ano ka ba? Umalis na yung asawa mo, di ba? Kaya nga nandito na ako eh. Teka, huwag ka munang pumasok. Baka kasi bumalik siya at makita ka niya dito sa loob ng bahay. Nakaalis na nga siya. Nakasalubong ko pa nga siya kanina eh. Nagkabatian pa kami bago siya sumakay ng tricycle. Kaya alam ko na solong-solo na kita ngayon. Namiss kita. Bella, huwag kasi muna ngayon. Baka bumalik ang asawa ko. Ang kulit naman ito. Sinabi ko na nga na hindi na babalik yun. Kaya nga nilako na tong pinto ng bahay niyo eh. Kaya halika, ituloy na natin to. Mag-enjoy na tayo habang wala ang asawa mo. Papadudot akala ko kapag kasama ko na si Carol ay madali ko nang maiiwasan ng tukso pero hindi pala. Dahil nang umagang yon ay bumigay na naman ako. Nagpadala na naman ako sa tukso at naging marupok ako, Papadudot. Muli na naman naming pinagsaluhan ni Bella ang masarap na nakaw na sandali sa loob pa mismo ng bahay namin ni Carol. Buong maghapon kaming gumawa ng kasalanan. At bago siya lumabas ay sinigurado ko na walang ibang tao na pwedeng makakita sa kanya.
Papadudot, oo, inaamin ko na nag-enjoy talaga ako sa ginawa naming yon ni Bella. Pero takot na takot ako na malaman ito lahat ni Carol. Ayoko magtalo kami at mawala sa akin ang asawa ko. Hindi ko alam kung kakayanin ko kapag nangyari yon. Pero nasundan pa nang nasundan ang mga nangyari sa amin ni Bella kapag wala ang asawa ko sa bahay. Minsan nga kahit nasa bahay pa si Carol ay magkukunwaring magdadala lang ng pagkain si Bella. Pero pasimple na siyang humahalik sa akin kapag hindi nakatingin si Carol. Papadudot na hinto ang ginagawa naming mga nakaw na sandali ni Bella nang umuwi na si Jack sa kanila. Hindi na rin kumatukpang muli si Bella sa bahay namin at nalaman ko kay Carol na nagkaayos na ang dalawa. Lumipas ang mga linggo na naging buwan pero hindi na nga ako muli pang tinukso o inakit ni Bella. Paminsan-minsan ay nagpupunta pa rin siya sa bahay pero hindi na ako ang dahilan. Si Carol na. Ibinabalik niya lang ang mga pocketbook na hiniram niya o kaya naman ay manghihiram ulit siya ng bago. Nagpapansinan pa rin kaming dalawa, Papadudot, pero hanggang tanguan at ngitian na lang. Mas okay na yon kesa mamroblema pa ako. Oo, namimiss ko mga nakaw na sandali naming dalawa. Pero dahil appetizer ko lang naman siya ay alam ko sa sarili ko na mabilis ko siyang makakalimutan. Isang gabi, Papadudot, ay nagising kami ni Carol sa mga sigawan mula sa kabilang bahay. Mga sigawan ni Bella at Jack, kasunod ay ang ingay ng pagkasira ng mga gamit na para bang hinahagis. May 10 minuto lang yon na nangyari bago muling tumahimik ang kabilang bahay. Kagaya ng dati ay ayoko na sanang pumunta doon at makialam pero si Carol ang nag-convince sa akin na i-check ko raw ang kapitbahay namin. Ikaw pala, Oscar. Anong ginagawa mo dito? Narinig kasi namin ni Carol na nagsisigawan kayo ni Jack kanina. Nakarinig din kami ng mga nasira at nabasag na gamit. Gusto niya kasi check ko kung okay lang ba kayo. Nag-aalala kasi siya sa'yo. Nandiyan ba si Jack sa loob? Wala. Wala na naman siya. Umalis ulit siya ng bahay at hindi ko alam kung kailan na naman siya babalik. Nag-iwan na kasi siya ng panggastos ko dito eh. Kaya sigurado ko na ilang araw na naman siyang mawawala. Pero bakit kayo nagsisigawan kanina? Ayoko na sanang pumunta dito kasi alam ko na away niyong mag-partner yan. Pero kinulit kasi ako ni Carol na tingnan ko kung ayos ka lang ba. Ang bait talaga ng asawa mo, Oscar. Pero gusto mo talaga malaman ang dahilan? Kung ayaw mong sabihin, okay lang. Kasi ayoko rin naman na… Buntis ako. Ha? Anong sabi mo? Alam ko na malinaw mong narinig ang sinabi ko, Oscar. Kaya hindi ko na kailangang ulitin pa. Pero hindi naman ako yung di ba? Ano bang ibig mong sabihin na ano? Linawin mo nga. Yung alam mo na. Hindi ko malalaman kung hindi mo didiretsuhin. Hindi naman ako ang tatay ng dinadala mo, di ba? Sa totoo lang hindi ko alam eh. Hindi ko pa alam sa ngayon. Yun ba ang pinag-awayan niyo ni Jack kanina? Alam niya na ba yung tungkol sa nangyari sa atin? Hindi. Wala akong sinabi na kahit na ano sa kanya tungkol sa atin. Ayoko kasi na mas lalong guluhin ang sitwasyon. Pero nang sabihin ko pa lang sa kanya na buntis ako, naggalit kaagad siya. Sumigaw at halos magwala. Ito nga oh. Marami kaming gamit na nasira. Gusto niya kasi na ipalaglag ko ang bata pero hindi ako pumayag. Ano? Bakit niya naman gustong gawin yun? Hindi niya ba naisip na napakalaking kasalanan ang gusto niyang mangyari? Ewan ko. Kesyo wala pa raw sa plano niyang bumuo ng pamilya. Pero binahay niya na ako. At kung hindi ko raw ipapalaglag ang bata, hihiwalayan niya na raw ako ng tuluyan. Anong plano mo ngayon? Ayoko ipalaglag tong bata. Kahit anong mangyari, hindi ko papatayin ang anak ko. Hindi, Oscar. Papadudot, pagkatapos naming mag-usap ni Bella ay naging sobrang magulo rin ang isipan ko.
Pero syempre hindi ko yon pinakita sa asawa ko. Nang tanungin niya ako kung ano raw ba ang nangyari sa bahay ni Bella, ay sinabi ko sa kanya na away mag-asawa lang ang dahilan ng kanilang mga sigawan. Wala akong binanggit sa gustong mangyari ni Jack o sa ipinagbubuntis ni Bella. Papa Dudut, may bahagi ng sarili ko na kinakabahan. Kahit na hindi sinabi ng diretsyo ni Bella, ay alam ko na malaki ang posibilidad na ako ang tatay ng batang ipinagbubuntis niya. Mahigit 3 buwan na rin kasi ang nakakalipas mula ng huling beses na may mangyari sa aming dalawa. At yon ang mas ikinababahala ko. Ngayon pa lang, Papa Dudut, ay hindi ko na alam kung ano ba ang dapat kong gawin kung sakaling magkatotoo ang hinala ko. Paano nga kung nabuntis ko si Bella? Dapat ko bang ipaalam sa asawa ko? Pero anong magiging plano ni Bella kapag napatunayan niya na ako ang tatay ng baby niya? Ipapaako niya kaya sa akin ang bata? Handa naman ako sa responsibilidad, Papa Dudut, pero hindi ako handa na iwanan ng asawa ko kapag nagkataon. Ayokong mawala sa akin si Carol. Kaya Papa Dudut, hindi ko pa man nakukumpirma ang katotohanan. Natatakot na ako kaagad na kamuhian ako ng asawa ko. Papa Dudut, ilang araw pa ang lumipas pero hindi ko napansin na umuwi si Jack sa bahay nila. Si Bella naman ay hindi na rin pumupunta sa bahay namin kahit para makipagkwentuhan lang kay Carol. Hindi ko tuloy maiwasan ang mag-alala sa kanya dahil palaging sarado ang bahay nila. Ayoko naman na ako ang kumatok doon para kumustahin siya dahil pilit ko na ngang inilalayo ang sarili ko mula sa kanya. Gusto ko na kasing kalimutan talaga kung ano man ang namagitan sa aming dalawa. Ang sabi naman ni Carol, Papa Dudut, ay nagkaka-text naman daw sila ni Bella at ayos lang daw ito. Pinag-iisipan na rin daw nito na umuwi ng probinsya. Ako naman ang napaisip, Papa Dudut, kung sakali na anak ko nga ang dinadala ni Bella tapos ay uuwi siya ng probinsya nila. May chance pa kaya na makita at makilala ko ang anak ko. Papa Dudut, ayoko sanang isipin ang possibility na anak ko talaga ang dinadala ni Bella. Pero hindi ko mapigilan ang sarili ko. Yun din kasi ang matagal na naming gusto ni Carol, ang magkaroon ng sariling anak. Pero hindi ko naman na-imagine na darating ako sa point na sa ibang babae pa pala ako magkakaanak. Han, patingin naman kung sino yung kumakatok. Tinatapos ko lang tong niluluto ko. Sige yan, ako nang bahala. Oh, Bella, kumusta ka? Teka, bakit may dala ka mga gamit mo? Magpapaalam lang sana ako sa inyo ni Carol. Uuwi na kasi ako ng probinsya namin. Nandyan ba siya? Oh, Bella, ikaw pala yan. Ngayon na ba ang alis mo? Kala ko sa susunod na linggo pa. Oo eh. Baka kasi maubos ko pa yung huling pera na iniwan sa akin ni Jack. Hindi na kasi ako binalikan ng gago na yun eh. Kaya sinoli ko na rin yung susi sa may-ari ng bahay namin. Nag-iwan na rin ako ng pera sa kanila para ipahakot ang mga gamit na natitira doon. Hay nako, sira talaga ulo nung lalaking yun. Sandali lang ha, kukunin ko lang yung mga pocketbook na sinabi kong ibibigay ko sa'yo. Sige, maghihintay ako dito. Salamat. Bella, anong plano mo ngayon? Ayun na nga. Uuwi muna ako sa probinsya namin. Nalaman na rin kasi ng nanay ko na buntis ako eh. At sila ang nag-convince sa akin na umuwi na lang muna dahil alam nga nila na hindi ako gustong panagutan ni Jack. Pero sigurado ka ba na si Jack talaga ang tatay ng dinadala mo? Importante pa ba yun? Oo, dahil kung sakali man ako ang tatay, handa ako na makakuha ng responsibilidad eh. Oscar, mabait si Carol. At ayoko na maging dahilan para pati kayo magkagulo. Ayoko masira ang relasyon ninyong dalawa. Ang ibig mong sabihin, ako nga ang tatay ng dinadala mo? Oo. Dahil nalaman ko na magtatatlong buwan na pala akong buntis. At alam nating dalawa na ikaw ang huling lalaking nakasama ko bago ang 3 buwan na yon. Gusto mo bang pag-usapan muna natin to bago ka umalis? Hindi na. Okay na ako. Kagaya ng sabi ko, Oscar,
Mabait ang asawa mo at ayokong guluhin ang relasyon ninyong dalawa. Huwag kang mag-alala. Ito na yung huling beses na magkikita tayo. Kagaya ng pangako ko sa'yo noon, walang sino mang makakaalam na mga naging nakaw na sandali nating dalawa. Papa Dudut, gustong gusto ko nang pigilan si Bella sa pag-alis niya at pag-uwi ng probinsya. Gusto ko rin sanang kunin ang address niya pero pinigilan ko na lang ang sarili ko. Lalo na nang bumalik na si Carol para iabot kay Bella ang mga pabaon nitong pocketbook. At nang umalis na nga si Bella ay muli akong naguluhan sa kung ano ang dapat kong gawin. Dapat ko na nga bang talagang kalimutan si Bella at ang magiging anak ko sa kanya? O dapat ko nang panagutan ang naging bunga ng nakaw na sandali naming dalawa? Pero paano naman si Carol? Ayokong magalit sa akin ang asawa ko. Ayokong mawala siya sa akin. At sigurado ako na hinding-hindi niya ako mapapatawad kapag nalaman niya ang katotohanan. Papa Dudut, kahit gulo pa rin ang isip ko at nararamdaman ko ay hindi ko yon pinahalata kay Carol. Siguro tama lang ang naging desisyon ni Bella na paglayo mula sa amin. Para na rin sa ikakatahimik naming lahat, lalo na ng relasyon namin ni Carol. Kaya muli kong pinangako sa sarili ko na yun na ang huling beses na iisipin ko si Bella at gagawin ko ang lahat para makabawi sa asawa ko. Han, ang sarap talaga nitong tinola mo ah. Siyempre, kasi paborito mo yan, di ba? Ang sabi mo pa nga kahit yan pa ang araw-araw na ulam natin, ayos lang sa'yo. Oo Han, lalo na kapag ikaw ang nagluto. Talaga ba? Talaga? Kahit kailan hindi ka na umay sa tinola o sa kahit anong niluto ko? Hindi no, ang sarap-sarap mo kaya magluto kaya hindi ako magsasawa. Okay. Sabi mo eh. Hay. Buntis pala si Bella? Kanino mo naman narinig yan? Sa inyong dalawa. Sa pag-uusap nyo kanina. Oscar, may gusto ka bang sabihin sa akin ngayon? Wala naman. Wala naman akong tinatago na kahit na ano sa'yo. Ano bang gusto mong marinig mula sa akin? Yung tungkol sa lahat ng pinag-usapan nyo ni Bella kanina. Narinig mo lahat yon? Oo. Lahat ng dapat kong marinig. Oscar, paano mo nagawa sa akin to? Paano niyo nagawa sa akin tong dalawa? Han, magpapaliwanag muna ako. Huwag mo akong hawakan! Carol, makinig ka kasi muna sa akin. Ang bababoy niyo! Ang bababoy niyong dalawa! Alam mo mabuti na nga lang at napigilan ko ang sarili ko kanina habang kausap ko si Bella. Mabuti na lang naawa ako sa kanya at sa batang dinadala niya kaya hindi ko siya kinaladkad. Ang higpit pa nga ng yakap ko sa kanya eh. Ang tamis pa ng ngiti ko sa kanya. Kahit na ang totoo, gustong-gusto ko na kayong saksakin pareho! Carol, sorry talaga. Hindi ko naman ginusto to. Hindi ko sinasadya na magkasala sa'yo. Natukso lang ako. Gago ka pala talaga eh! Natukso ka pa sa ibang babae kahit magkasama tayo sa isang bahay! Paano ka ba niya tinukso? Nagumot ba siya dyan sa labas ng bahay natin? Ginagawa ba niya sa'yo yung mga bagay na ayaw kong gawin dahil hindi ko kaya? Saan ba ako nagkulang? Sabihin mo!
tayo makabuo ng anak hanggang ngayon. Hindi! Hindi dahil doon. Wala kang kasalanan. Wala kang naging kahit na anong pagkukulang. Naging mahina lang talaga ako. Siguro hindi lang ito ang unang beses na ginawa mo, Tono. Aminin mo nga sa akin. Nakailang babae ka sa abroad. Kailan ka nagsimulang magloko? Carol, ano ba yung iniisip mo? Iningatan ko ang tiwala na pinabaon mo sa akin nung umalis ako ng Pilipinas hanggang sa makabalik ako. Ngayon lang talaga ako nagkamali. Please, patawarin mo ako. Pinagsisisihan ko na ang lahat. Alin sa lahat ang pinagsisisihan mo, Oscar? Yung niloko mo ako? O yung nagkaanak ka sa ibang babae? Alam mo, sa tuwing iniisip ko na si Bella pa talaga yung naging babae mo, hindi ko mapigilang isipin na kung ilang beses niyo ba ginawa ang bagay na yon. Kung saang parte ba ng bahay na to niyo ginawa yung kababuyan yung dalawa. Inaamin ko naman na nagkamali talaga ako. At gagawin ko ang lahat para mapatawad mo lang ako. Carol, please. Ayusin natin to. Bigyan mo pa ako kahit isang pagkakataon na lang. Para saan pa? Para lokohin mo ako uli? Carol. Para magkaanak ka uli sa ibang babae? Hindi! Hindi kita mapapatawad kahit kailan, Oscar! Kaya tapusin na natin lahat ngayong gabi at aalis na rin ako sa bahay na to. Dahil hindi ko na kaya magstay pa na matagal sa lugar na to na sobrang binaboy niyong dalawa ni Bella! Papa Dudut, hindi ko alam kung paanong paliwanag at pagmamakaawa pa ang gagawin ko kay Carol para lamang patawarin niya ako. Narinig niya pala ang naging pag-uusap namin ni Bella tungkol sa pagkumpirma nito na ako nga ang tatay ng dinadala nitong baby. Ni hindi ko man lang nahalata ang biglang pagbabago ng mood ni Carol nang umalis na si Bella at ang buong akala ko ay nalulungkot lamang siya. Yun pala ay may kinikimkim na siyang sakit dahil sa nalaman niya. Papa Dudut, sobra ako nagsisisi dahil sa kasalanang nagawa ko sa asawa ko. Hindi ko lubos maisip kung bakit ba ako nagpadala sa tukso. Bakit hinayaan ko na maging marupok ang sarili ko? Kahit alam ko na mahal ako ng asawa ko, sa umpisa pa lang ay dapat ay hindi ko na in-entertain pa ang kung anumang pagnanasang nararamdaman ko kay Bella noon. Dapat mas inayos ko na lang ang sarili ko at ang relasyon namin ni Carol. Para hindi na lumalim pa ang kung anumang nararamdaman ko para kay Bella. At kung hindi rin ako kaagad natalo ng tukso, siguro ay nagawa ko pa sanang layuan si Bella at iwasan ang nakaw na sandaling inoffer niya sa akin. Papa Dudut, wala na po ako naging balita pa tungkol kay Bella dahil kagaya ng sinabi niya bago siya umalis ay puputulin niya ang lahat ng pwedeng maging communication namin. Patatahimikin niya ang buhay ko. Akala ko talaga noon ay matatahimik na kami pare-pareho sa pag-alis niya. Pero hindi pa rin pala dahil nawala na ang asawa ko sa akin. Nawala pa ang chance na makilala ko ang magiging anak ko. Papa Dudut, halos mag-iisang taon na kaming hindi magkasama ni Carol sa bahay pero hanggang ngayon ay patuloy pa rin ako sa panunuyo sa asawa ko. Pinangako ko kasi sa sarili ko na hindi ako titigil hanggat hindi niya ako napapatawad. Ako naman kasi talaga ang punot dulo ng pagkasira ng relasyon naming dalawa. Kaya bakit ako susuko? Aminado ako na nagkamali talaga ako. Naging marupok at naging makasalanan. Pero pinagsisisihan ko na talaga ang lahat ng yon, Papa Dudut, at gagawin ko rin ang lahat para muli akong mapatawad ni Carol at magkaayos kaming mag-asawa. Papa Dudut, dito ko na rin po tinatapos ang sulat ko na ito. At sana kahit na anong lapit ng tukso, kung mahal natin ang asawa at pamilya natin, gawin natin ang lahat para maging matatag ang relasyon natin sa kanila.
At wag na nating sisirain ang tiwalang ibinigay nila kung ayaw nating kamuhian nila tayo at mawala sila sa buhay natin. Ang inyong kabarangay at kapuso, Oscar. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Likas sa bawat relasyon ang magkaroon ng hindi pagkakaintindihan. Ikaw kabarangay, ano ang huli ninyong pinagtalunan ng partner mo? Dear Papa Dudut, isang magandang araw po sa inyo at sa lahat ng mga nakikinig sa programa ninyo. Ako nga pala si Felix at sana po ay mapili po ninyo ang sulat ko. No girlfriend since birth po ako. Noong estudyante pa lamang ako ay palagi nang sinasabi ng mga magulang ko na pwedeng maghintay ang love life at mas mahalagang unahin ang pag-aaral. Kaya naman mula high school hanggang college ay talagang pag-aaral lamang ang inatupag ko. At noong nagkaroon na ako ng trabaho at sarili kong pera, naisip ko ring mag-focus muna sa career at huwag munang pumasok sa isang relasyon. Pero nagbago ang lahat nang makilala ko si Ciara. Magkaiba man kami ng kumpanyang pinagtatrabahuhan, nasa isang building lamang kami kaya madalas kaming nagkakasalubong sa elevator. Doon po nagsimula ang mga simpleng kwentuhan namin. Maganda siya at spoken kaya hindi na rin nakapagtataka kung bakit nagustuhan ko siya. Mula sa simpleng usapan na uwi yon sa pagdidate, hanggang sa kalaunan ay naging kami at nagsimula na rin kaming manirahan sa isang apartment. Masaya ang relasyon namin sa simula, Papa Dudut. Pero habang tumatagal ay may mga napapansin na akong kakaiba sa kanya. Unang beses ko itong napansin noong magkasama kaming sumasakay ng jeep at abala sa paggamit ng cellphone ko, Papa Dudut. Ayos ka lang? Ba't mo naman naitanong? Kasi pansin ko na parang bigla ka natahimik simula na sumakay tayo dito sa jeep. Huwag mo ako intindihin, Felix. Okay lang ako. Sigurado ka ba? Oo nga! Paulit-ulit ka naman eh. Pambihirang traffic to, oo. Babe, konting tiis na lang. Dapat kasi nag-taxi na lang tayo eh. Para at least hindi man lang tayo pagpawisan. Pero di ba napagkasunduan na natin na magko-commute tayo ngayon para mas makatipid? Tipid nga, pero ako naman tong napeperwisyo. Wisit. Sandali nga lang. Ano ba ako sinusungitan? May problema ka ba? Ay naku, Felix. Imagination mo lang yan. I mean, wala naman akong dahilan para sungitan ka, di ba? Alam kong hindi ka okay. Kaya sige na, sabihin mo na sa akin. Ano ba talagang problema mo, ha? May nangyari ba sa trabaho? Huwag mo na ako pag-aksayahan ng panahon, Felix. Ayoko namang makaabala sa'yo, no? Ang mabuti pa, kausapin mo yung kachat mo sa cellphone. Kasi mukhang kanina ka pa abala dyan sa pagsa-cellphone mo eh. Ano? Yan ba dahil na kung ba't ka nagagalit? Congratulations! After 5 years, nahulaan mo rin. Galing mo! Babe naman, hinaan mo nga yung boses mo. Ang daming tao nakakaya. Sa ibang tao nahihiya ka, pero sa akin hindi ka nahihiya. Ano ba, kumalma ka nga lang. Tsaka puro work-related itong inaasikaso ko sa cellphone ko. Talaga lang ha? Oo nga. Kanina ko pa kaya sinisilip yung cellphone mo? At kanina ko pa napapansin na parang may kachat ka na babae? Ka nga mag-isip ng ganyan. Katrabaho ko yung kausap ko. Ganyan ba ka-importante ang katrabaho mo at kailangan mo siyang i-chat habang magkasama tayo? Ano ka ba?
Tinatanong lang sa akin yung tao tungkol sa trabaho. Galing mo magpalusot ha. Pero sorry ka na lang kasi hindi ako tanga gaya ng iniisip mo. Oy, hindi ako nagpapalusot. Ikaw na rin yung may sabi sa akin na kanina mo pa tinitignan tong cellphone ko, di ba? Kaya dapat alam mo rin na wala akong ginagawa na dapat mong ikagalit. Nako, mali ko ba kung kabit mo pala yung katrabaho mo? Uy, ano bang kailangan kong gawin para lang paniwalaan mo ako? Patingin ako ng cellphone mo. Seryoso ka? Mukha ba ako nagbibiro? Ito. Wala ka mahanap dyan kasi nga wala akong ginagawang masama. So ano, okay na tayo? Naniniwala ka na ba sa akin? Huy, Oo na. ito naman. Huwag mo na akong sungitan, please. Alam mo naman na mahal kita, di ba? Tatawa na yan. Oh, di ba? Mas maganda ka kapag nakangiti ka. Yun na siguro ang unang beses na napansin kong may pagkasilosa si Ciara. At aaminin ko na medyo nagulat at nainis ako noong una, Papa Dudut. Pero kalaunan ay naintindihan ko rin siya. Tutok kasi talaga ako sa cellphone habang magkasama kami at alam kong hindi rin maganda sa pakiramdam ng isang tao na parang mas inuuna ang phone kesa sa kanya. Kaya naman simula noon ay pinangako ko sa sarili ko na tuwing magkasama kami sa labas ay babawas-bawasan ko na ang paggamit ng cellphone at ibibigay ko ang buong atensyon ko kay Ciara. Kasi gusto kong maramdaman niya na mahal ko siya at seryoso ako sa relasyon namin. Pero isang araw habang pareho kaming nagse-cellphone ni Ciara sa apartment namin dahil pareho naming day off noon, may napansin akong isang bagay na talagang kinagulat ko. Hindi yon pangkaraniwan at bihirang mangyari. Kaya agad akong kinabahan at nagtaka. At dahil doon ay nilapitan ko si Ciara at ipinakita sa kanya ang napansin ko, Papa Dudut. Ano yan, babe? Halika nga muna rito, mapapakita ko sa'yo. Mamaya na. Sige na. Kulit mo naman eh. Saglit lang to, promise. Storbo ka naman eh. Kita mo naman na nag-i-enjoy pa ako sa pinapanood kong movie, di ba? Sorry na. May gusto lang ako ipakita sa'yo. Medyo nawiwirdoan lang kasi ako sa nangyayari sa social media account ko eh. Bakit? Ano ba kasi nangyari? Tignan mo tong number or friends ko. Oh, anong meron? 800 na lang yung friends ko. So? Babe, 830 yan dati. Nakakaloka ka naman, babe. Seryoso, inistorbo mo yung panonood ko ng movie para lang sabihin sa akin na bumaba yung number of friends mo. Pero, di ba ang weird? Ba't ang daming nawalang friends? Ay nako, sigurado ako may explanation yan. Wait nga, Oh, anong ginagawa mo? i-check ko din yung social media ko. Baka mamaya nagkakaproblema rin tong account ko. Ay, confirmed. Glitch yung nangyayari. Tingnan mo, bumaba din ang number of friends ko. Seryoso? Oo. Patingin nga ako ng phone mo. Oh, eto. Tingnan mo, nasa 300 yan dati eh. Oh, O ngayon, 296 na lang yung online friends ko. bakit kayo nagkakaganito yung mga account natin? Gaya nga nung sinabi ko sa'yo, may nangyayaring glitch. Malay natin, di ba? Baka may sira yung app o website nila. Sa dinami-dami ba naman ng Pilipino na may social media? Hindi na nakakapagtaka kung nagugulo na yung mga social media websites, no? Sa bagay. Or, posible rin na may mga friends tayo na nag-deactivate ng social media account nila, kaya mas lalong bumaba yung number of friends natin. Kaya love na love kita eh. Bakit? Kasi hindi ka lang maganda. Matalino ka pa. Ay. Nako, Felix. Oo nga. Tigilan mo ko, ah. Hindi na uubra sa akin yung pagpapakyut mo. I love you, babe. Sorry kung inabala ko yung panonood mo ng movie, ha? Okay lang. I love you too. May kailangan ka pa ba sa akin, sir?
Wala na po. Pwes kung ganon, babalik na ako sa panonood ko ng movie kasi nabitin ako eh. Sige. Napansin ko na parang may kakaiba talaga sa social media account ko kasi habang tumatagal ay unti-unti at tuloy-tuloy na nababawasan ang number of friends ko. Sobrang weird nito para sa akin lalo na't babad talaga ako sa social media at kabisado ko halos lahat ng detalye ng account ko. Kaya habang tumatagal ay mas lalo akong naguguluhan kung bakit nangyayari yon. Dahil hindi na ako mapakali ay nag-research ako online. Pero ayon sa mga nabasa ko ay wala naman daw glitch o system error. Ang mas kinagulat ko pa ay parang kami lang ni Shara ang nakaka-experience ng ganitong klase ng issue sa mga social media account namin. Kaya naman noong una ay pinilit ko na lamang isipin na baka may ilang friends lamang ako na nag-deactivate or nag-delete ng kanilang mga account. Kaya patuloy na bumababa ang bilang ng online friends ko. Siguro ganoon lang talaga ang buhay, may mga bagay na unti-unti na palang nawawala nang hindi mo namamalayan. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Kung noong una ay mga online friends ko lang ang nababawasan, sumunod naman ay pati ang mga pictures sa cellphone ko ay napapansin kong bigla na lang nawawala. Doon na talaga ako lubos na nabahala, Papa Dudut. Kasi wala naman akong pinagsabihan ng passcode ko at wala akong maalala na may binura akong picture. Kaya naisip ko na baka may nang-hack na sa cellphone ko. At dahil dito ay minabuti kong palitan ng passcode at passwords ng mga accounts ko para makasigurado na wala nang ibang may access kung sakaling may hacker nga na nakamasid sa cellphone ko. Tinakpan ko na rin ang front camera ng cellphone ko para masiguradong hindi ako makikita ng kung sino man. Pero ang hindi ko lubos na inaasahan ay malalaman ko rin pala ang sagot sa lahat ng kinakatakutan at pinoproblema ko sa mas lalong madaling panahon. Babe, tapos na ako dito sa CR. Pwede ka na Sandali lang. Ba't mo yung cellphone ko? Kasi may tumatawag sa'yo kanina. Kaya kinuha ko kagad yung cellphone mo. Baka kasi importante eh. Pero wala naman ako narinig na may tumatawag, di ba? Sobrang lakas kasi ng shower mo kanina kaya hindi mo marinig. Siguro. Akin na yung cellphone ko, babe. Tignan ko na lang kung sino yung nag-miss call sa akin, ha? Tatawagan ko na lang yung nag-miss call sa akin. Baka kasi importante. Akin na. Eto. Device locked. Too many passcode attempts. Ba't ganito to? Sinubukan mo bang buksan tong cellphone ko? Ano kasi, babe? Nagloloko yung phone mo kasi aksidente kong naupuan yan kanina. Sorry Pero di ba sinabi mo sa akin na may nag-missed call sa akin? Shara, may hindi ka ba sinasabi sa akin? Ano ka ba naman, Felix? Wala, no? Alam mo yung ayaw ko sa lahat? Yung nagsisinungaling. Kaya please lang magsabi ka sa akin ng totoo. Ang kulit mo naman eh. Sinabi na ngang wala, di ba? Ikaw nga tong may ginagawang kaduda-duda. Ikaw pa ngayon tong galit. Kung tutusin, kasalanan mo rin naman lahat to eh. Oh, ano ibig mo sabihin? Kaya ako lang naman pinapakialaman yung cellphone mo kasi buwisit na buwisit ako sa mga babaeng kachat mo. Sandali nga lang. Ang ibig mo sabihin, sa lahat ng to, may access ka sa cellphone ko? Shara, sagutin mo ako. Paano ka nagkaroon ng access sa cellphone ko, ha? Ni minsan hindi ko binigay yung passcode ko sa'yo. Di naman kasi mahirap hulaan yung passcode mo eh. Birthday mo kaya yung ginamit mong passcode dyan sa cellphone mo. Pero wala ka pa rin karapatan na i-invade yung privacy ko. Shara, sumusobra ka na, ha? Bakit mo ba ginagawa to? Ha? Ni minsan hindi ko naman pinakailaman yung cellphone mo, di ba? Pwes,
Kasalanan mo to. Kasi ikaw to nagbibigay sa akin ng dahilan para pagdudahan ka. Paano ba naman kasi? Ang dami mong pictures na may kasamang babae. Kaya napilitan tuloy akong i-delete yung iba kasi nabubwisit lang ako tuwing nakikita ko yung mga picture. So ikaw yung dahilan kung bakit bigla-bigla na lang nawawala yung mga pictures ko, tama? Klasika. Sabihin mo nga rin sa akin, Shara. Ikaw rin ba yung dahilan kung bakit bigla-bigla na lang nawawala yung mga friends ko sa social media? Yung mga babaeng kinaiinisan ko lang naman yung binablock ko sa account mo eh. Ba't mahirap na hirap kang pagkatiwalaan ako? Babe, may tiwala ako sa'yo. Pero sa mga babaeng kachat mo, wala. Yung mga babaeng tinutukoy mo, lahat yun, mga kasama ko sa trabaho. Yung mga pictures na pinagbubura mo, lahat yun, pictures ng team building namin. O eh bakit? Masisisi mo ba ako? Eh kasama mo pa rin naman yung mga babae sa mga pictures na yun eh. Shara, group pictures yun! Mapag-group picture man o hindi, andun pa rin yung mga babaeng kinaiinisan ko. Alam mo, pagod na ako. Grabe. Napaniwala mo ko na naglolo ko yung social media account ko, pero yun pala, kinokontrol mo na yung bawat galaw ko ng pailalim. Para saan pa at nobyo mo ko? Kung hindi mo rin naman pala ako pagkakatiwalaan, ha? Alam mo, wala akong maisip na ginawang masama sa'yo para pagdudaan at traidorin mo ko ng ganito katindi. Sigurado ako na kapag hindi kita binakuran, darating ang panahon na may malanding aali-aligid sa'yo. Ayoko ng kahati, Felix. Kaya umayos ka. At sobrang na-stress ako ng mga panahong yon, Papa Dudut. Hindi ko talaga matanggap na nagawa akong traidorin ng sarili kong girlfriend. Pakiramdam ko ay nagmukha akong tanga dahil naniwala ako sa lahat ng kasinungalingan niya. Dahil doon ay ilang araw kaming hindi nagkausap. Pareho naming piniling manahimik at iwasan ang isa't isa, Papa Dudut. Hanggang sa isang araw, hindi ko na kinaya at kinausap ko na si Shara. Kahit galit na galit pa rin ako sa nangyari, aaminin ko na mahal ko pa rin siya. Handa akong bigyan siya ng second chance. Para sa akin at normal lang naman sa isang relasyon ng magselos at maging overprotective paminsan-minsan. Nagkaayos din po kami matapos namin pag-usapan ang lahat at nagkasundo na hindi na niya gagalawin ang cellphone ko. Pero makalipas ang ilang araw, tandang-tanda ko pa na day off noon ni Shara. Habang ako naman ay may pasok pagkatapos ng shift ko, ay nagpaalam sa akin ang supervisor ko habang samay kaming palabas ng building. Pero ang hindi ko namalayan, sa mga sandaling yon ay may nakamasid na pala sa akin, Papa Dudut. Shara? Babe, anong ginagawa mo rito? Huwag mo akong ma-babe ha. Kanina pa ako tawag ng tawag sa'yo. Bakit hindi mo sinasagot yung cellphone mo? Ha? Sorry, pero nakasilent kasi ito eh. Alam mo, sa totoo lang, gigil na ako dyan sa cellphone mong yan eh. Yung lintik na cellphone na yan ang punot dulo ng mga problema natin. Sandali nga lang. Ba't ba ang init na naman ng dugo mo, ha? Bakit mo pinagdidiskita na naman yung cellphone ko? Kasi dyan nakasave lahat ng messages at pictures ng mga babaeng kalandian mo. Ha? Pinuntahan mo ako dito para lang makipag-away? Ano? Please lang, wag ngayon. Katatapos lang ng shift ko. Pagod ako at gusto ko nang umuwi. Hindi ko intensyong makipag-away sa'yo, Felix. Pero sa nakita ko kanina, deserve mo talaga to eh. Ba't mo ako sinampal? Ano naman bang ginawa ko? Ang kapal ng mukha mo para magmaang-maangan. Sino yung babaeng ngiti ng ngiti sa'yo habang papalabas ka ng building, ha? Ano? Sinong babae? Umamin ka na! Kitang-kita ko kayo kanina! Sarah, Diyos ko naman yung nakita mo kanina habang papalabas ako ng building. Supervisor ko yun! Pwes hindi ko siya gusto. Pwede ba tigil-tigilan mo muna yung pagiging selosa mo? Wala namang ginagawang masama yung tao. Anong wala? Kung makatingin siya sa'yo, ang lagkit-lagkit. Halata sa mga mata niya na inaakit ka niya. At ikaw naman, nagpapalandi ka rin. Hayop ka, napakalandi mo. Utang na loob, nagkataon lang na sabay kaming lumabas ang supervisor ko.
Nagbabay lang yung sa akin. Ano bang masama dun? Bakit? Kapag nagbababay ka ba, kailangan nakangiti at parang nagpapakyut? O so anong gusto mong gawin niya ha? Sumimangot o umiyak habang nagbababay siya sa akin? Ha? Sarah naman, kakabati lang natin. Ba't mo kailangan sirain yun ha? Hoy, hindi akong sumisira sa relasyon na to ha. Ikaw ang dahilan kung bakit ako nagkakaganito. Alam mo, paulit-ulit na lang tayo ha? Sa totoo lang nakakasakal ka na. Pwes, kung naghahanap ka ng sisisihin, humarap ka sa salamin. Ano bang gusto mong gawin ko? Ha? Paano ko mapapatunayan sa'yo na wala akong ginagawang masama? Simple lang. I-block mo yung supervisor mo sa social media. Sarah, mag-isip-isip ka naman. Hindi ko pwedeng gawin yan. Trabaho ko yung nakasalalay rito. Kaya ka magpapalandi sa Bruhildang yun kasi nga naman, trabaho mo yung nakasalalay, tama? Nakita mo kami kanina, di ba? Oo. Kung ganon, ba't di mo siya nilapitan tsaka sinugod? Nang sa ganon, matuldo ka na yung paghihinala mo sa akin. Kasi wala namang kabit na aamin sa pagiging kabit niya, di ba? Pero huwag ka mag-alala, Felix. Kasi kapag nakita ko pa kayo na magkasama ng babaeng yun, baka hindi na ako makapagpigil. Kaya wag mo akong susubukan kasi iba ako magalit. Oo, iba ka nga magalit eh. Wala ka rin sa lugar kung magalit. Kung inaakala mo na iiyak lang ako sa isang tabi habang nakikipaglandian ka sa ibang babae, pues nagkakamali ka, Felix. Hindi ako ganong klaseng babae. Kayang-kaya kong makipagbardago lang kapag nararamdaman kong inaagrabyado ko. Naaagrabyado ka pa pala sa ugali mong yan. Oo, bakit? Alam mo, Sarah, hindi na kita kilala. Hindi ka naman ganyan dati. Ano bang nangyari sa'yo? Noong mismong oras din na yon ay napilitan akong i-block sa social media pati ang sarili kong supervisor na wala namang kamalay-malay. Matapos ipablock sa akin ni Shara lahat ng gusto niyang i-block ko. Pumunta ako mag-isa sa isang bar para uminom at kahit papaano'y umaasang maibsan ang pagkainis ko. Kasi pakiramdam ko noon ang relasyon namin ay parang impyernong walang katapusan. Paulit-ulit na lamang kami sa parehong problema at parang wala nang magandang nangyayari sa amin. Kahit alam kong malinis ang intensyon ko at wala akong ginagawang masama, pakiramdam ko ay lagi akong hinahanapan ng butas para magmukhang may kasalanan. Ang hirap sa pakiramdam na pinoproblema mo ang isang bagay na hindi mo naman talaga kasalanan. At ang mas masakit pa. Pag-uwi ko ay sinabi ni Shara na mas mabuti raw na mag-work from home na lamang ako dahil hindi siya kampante tuwing may katrabaho akong babae. Papadudot, mabigat sa loob yung pakiramdam na parang may nagdidikta ng bawat galaw mo. Pero aaminin ko na kahit nahihirapan na ako ay mahal na mahal ko pa rin si Shara. At handa pa rin akong gawin ang lahat para lamang sa babaeng pinakamamahal ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. At dahil tanga ako sa pag-ibig, ibinigay ko na kay Shara lahat ng passwords and passcode ko para lamang matigil na siya sa kakaisip ng kung ano-ano tungkol sa akin. Isinantabi ko na ang privacy ko at pati na rin ang mga boundaries ko para lamang mapatahimik siya at maiwasan na ang mga away namin. Sa totoo lang, Papadudot, ay naging effective naman yon. Simula noong nagkaroon na si Shara ng access sa lahat ng accounts ko at gadgets ko ay humupa na ang pagtatalo namin. Hanggang sa isang araw ay tinawagan ako ng mga pinsan ko at sinabi nilang may family reunion daw kami sa Marinduque. Dahil matagal na ring gustong makita ang mga taong ito, abay naging malaking bahagi sila ng buhay ko kaya naman hindi na ako nagdalawang isip na agad akong umuo sa kanilang imbitasyon. Papadudot. Hindi. Ha? Narinig mo ako. Hindi ako papayag, Felix. Bakit naman? Family reunion yun. Alam ko. Kung tutuusin, dapat nga hindi ako nagpapaalam sa'yo eh. Sige, subukan mo lang talaga pumunta doon. At pinapangako ko sa'yo na pagbalik mo dito ng apartment, sunog na lahat ng gamit mo. Baka nga pati itong buong apartment sunugin ko na rin. Teka,
Kung magsalita ng ganyan. Huwag mo akong susubukan. Alam mo kung paano ako magalit. Bigyan mo nga ako ng isang malaking dahilan. Isang malaking dahilan lang kung ba't ayaw mo akong pumunta sa family reunion namin. Kasi nga masyadong malayo yung Marinduque. Hindi worth it yung biyahe mo tsaka mapapagastos ka lang. Una sa lahat, sariling pera ko naman yung gagamitin ko. At isa pa, wag mong sabihin na hindi worth it yung family reunion kasi sa lahat ng nangyayari sa atin ngayon, deserve kong magsaya kasama ang pamilya ko. Ah, sinasabi mo bang miserable ka kapag kasama mo ko? Ganun ba yon, ha? Wala akong ibang inangad nun kundi makasama ka. Pero sa ginagawa mo sa akin ngayon, sa tingin mo ba natutuwa pa ako tuwing magkasama tayo? Ang kapal ng mukha mo para pagsalitaan ako ng ganyan, ha? Bakit? Ano ba sa tingin mong ginagawa ko sa'yo? Ito nga, trato mo ko na parang preso. Palagi mo akong hinahanapan ng butas kahit wala naman akong ginagawang masama. Felix, kung hindi kita mahal, hindi naman ako mag-aabalang bakuran ka eh. Kaya nga kung tutusin, dapat magpasalamat ka pa nga sa akin kasi isa tong sign para mapakita sa'yo kung gaano kita kamahal. Pero hindi ito yung gusto kong maramdaman. Kung ganito lang din naman pala yung pakiramdam ng magmahal, pues tama na. Ayoko nang magmahal. Naku, tigil-tigilan mo nga ako sa kaartihan mo, Felix. Hindi ka lang pinayagan na dumalo sa family reunion, nagkakaganyan ka na. Napaka-petty mo, ha? Kilalang kilala na kita, Shara. Hindi mo na ako mauuto. Ha? Ano pinagsasasabi mo dyan? Alam kong may ibang dahilan kung bakit ayaw mo akong dumalo ng family reunion. Hindi ba't sinabi ko naman sa'yo na hindi worth it yung biyahe at yung gastusin mo? Yun lang yun! Huwag mo nga akong pinaglolo ko. Sabihin mo na lang sa akin ng totoo. Kung bakit ayaw mo akong pumunta dun sa reunion na yon. Kasi mas gusto kitang makasama. At saka... Ano? At saka kumbinsido ako na may kababata o kaibigan ka na gustong makita ulit. Yun. Sinasabi ko na nga ba yun eh? Ha? Pero ano ba bang kailangan mo, ha? Nasa iyo na lahat ang password ko. Kitang-kita mo naman, ni minsan hindi kita niloko, di ba? Pero kapag lumuwas ka ng Marinduque, sigurado ako na magbabagong lahat. Di sumama ka sa akin para makita mo na wala akong gagawing kalokohan. Ayoko mapagod sa biyahe, no? Paano siya na mama at papa? Ano, pagbabawalan mo na lang ba ako na makita sila, ha? Felix, pareho na tayong nasa edad. Hindi mo na kailangan makita ang mga magulang mo. Sarah, ganyan ka na ba talaga kawalang puso? Huwag kang ang OA. Kung tutuusin nga yung mga bata sa Amerika, kinakalimutan na lang nila ang mga magulang nila once na nakatungtong na sila ng 18. Pero wala tayo sa Amerika. Mahal ko ang mga magulang ko at gusto ko sila makita. Oh, di video call mo na lang. Sabihin mo na, busy ka sa trabaho kaya hindi ka makakapunta. Tapos na to maliligo na ako. Magsayang ka na rin para makakain na tayo pagkatapos ko mag-CR, ha? Papadudot para kung binagsakan ng isang napakadilim na ulap noong umangal si Shara sa plano kong makipagkita sa mga magulang ko. Kung tutuusin ay pwede naman talaga akong dumalo sa family reunion pero natakot ako na baka may gawin siya sa apartment kapag umalis ako at nagalit siya. Dahil doon ay napagpasyahan kong huwag na munang pumunta sa reunion. At habang tumatagal ay palagi nang nakamasid si Shara sa lahat ng ginagawa ko at unti-unti na ring nawawala ang privacy ko. Para akong nakakulong sa isang relasyon na hindi ko na maintindihan na parang bawat galaw ko ay may kapalit na duda at tanong. At ang pinakamasaklap, yung dating sweet at malambing na babae ay unti-unti nang napapalitan ng isang masungit, mainitin ang ulo, bastos at walang preno ang bibig. Lalo na kapag nakagagawa ako ng mga pagkakamali na kung tutuusin ay pwede naman niyang palagpasin, papadudot. Bihira ka naman, Felix. Mauubusan na ako ng damit dito. Ano ba? Diyos me, napakatanga mo naman. Uy,
Ano naman ako pagsalitaan ng ganyan? Pwes, kung ayaw mong pinagsasalitaan kita ng ganito, umayos ka. Pakabobo, inutil. Oo na, tanga na akong tanga. Bobo na akong bobo. Aha! At ngayon, ikaw pa tong may ganang magalit. Eh, ikaw nga tong hindi makasunod sa simpleng inuutos ko sa'yo eh. Oh, bakit mo kinalimutan yung laundry, ha? Felix! Sagot! Kasi pagod na ako! Anong ibig mong sabihin? Ayoko na! Diyos ko naman. Napaka-pathetic mo ah. Grabe hindi ako makapaniwala nagkakaganito ka lang dahil sa laundry. Babaw mo naman. Nagkakaganito ako dahil sa'yo. Ha, nang dahil sa akin. Oh, bakit? Ano na naman ang ginawa ko? Yan! Yan ang problema. Sa tingin mo wala kang ginagawang masama. Hindi mo alam kung ano yung ginagawa mo. Pero ang totoo, masyado ka nang nakakasakit. Bawat kilos ko, binabantayan mo. Tapos kung utos-utusan mo ako para mo akong alila. Matagal na simula nung huli kong naramdaman na boyfriend mo pa pala ako. Teka nga lang, yung pag-check ko ba ng cellphone mo yung ikinagagalit mo? Felix, ipapaalala ko lang sa'yo ang dahilan kung bakit palagi kong tinitingnan yung cellphone mo dahil pinoprotektahan lang kita. Pinoprotektahan? Saan? Sa malalanding babae. Kaya palagi mo akong pinag-iigpitan kahit wala ka na sa lugar? Yung wala sa lugar ay yung nagpapalandi ka pa rin kahit alam mong lapitin ka ng mga babae. Pero lahat naman sa'yo may mali siya, di ba? Kahit anong gawin ko, palaging may nakikita kang mali. Maniwala ka sa akin. Kahit sinong lalaki mapapagod sa ginagawa mo kasi nakakasakal ka na. Bakit kung makapagsalita ka? Parang ang sama-sama kong tao, ha? Felix, hindi mo na ba ako mahal? Mahal kita. Pero panahon na para sarili ko naman yung isipin ko. Anong ibig mong sabihin? Nakikipaghiwalay na ako sa'yo. Ano? Felix, sandali lang. Hindi. Bakit ka naman makikipaghiwalay sa akin? Kasi nga hindi na nakakabuti sa atin tong relasyon na to. Habang tumatagal, mas lalo lang tayo naghahanap ng panibagong paraan para saktan ng isa't isa. Kaya mas mabuti pa kung maghiwalay na lang tayo para wala nang masaktan. Hindi. Hindi ako makakapayag. Shara, makinig ka sa akin ha. Utang na loob. Na natin pahirapan ng isa't isa. Wala ka sa akin. Para din to sa ikabubuti mo. Felix, kung nakikipaghiwalay ka sa akin dahil lang overprotective ako, di bale, huwag ka mag-alala, magbabago na ako. Please, Felix, sumamakaawa ako sa'yo. Huwag mo naman ako hiwalayan. Mahal na mahal kita eh. Ginagawa ko lang naman to kasi ayoko mawala ka sa akin. Gusto kita makasama habang buhay. Pero iba yung gusto ko sa kailangan. Bakit? Ano ba sa tingin mong kailangan natin, ha? Kailangan natin ng space. Space para makapag-isip, para makapagpahinga, para mapag-isa. Dahil pag tumagal pa tayo magkasama, Shara, tuluyan na ako mababaliw. At pag ako nabaliw, hindi mo magugustuhan kung saan tayo mapupunta. Noong mismong araw na yon ay nagkanya-kanya na kami ng landas ni Shara. Simula noon ay wala na akong narinig na balita tungkol sa kanya at nalaman ko rin na blinak na niya ako sa lahat ng social media accounts ko. Aaminin ko na sobrang sakit ng desisyon kong makipaghiwalay sa kanya. Hindi naging madali ang lahat. Pero naniniwala ako na ginawa ko yon para sa ikabubuti naming pareho. Habang tumatagal kasi ay mas nagiging malinaw sa akin na parang wala na talagang magandang patutunguhan ang relasyon namin. Kaya naman kahit mahal ko pa siya, pinili kong pakawalan siya para na rin sa ikabubuti niya. Sa ngayon, Papa Dudut, ay single na ulit ako at mas nakafocus na lamang sa trabaho. Marami po akong natutunan at na-realize sa lahat ng pinagdaanan ko. Napagtanto ko na hindi lang pisikal ang abuso. May mental at emotional abuse din na madalas ay hindi agad napapansin. Na-realize ko rin na kahit kaming mga lalaki pwede ring maabuso. Kaya sana ay mas maging bukas ang isipan natin sa ganitong mga usapin. Dahil lingid sa kaalaman ng marami, mas madalas itong nangyayari sa lipunan natin kesa sa inaakala. Dito ko na po muna tatapusin ang kwento ko. Maraming salamat po sa pagbibigay po ninyo sa akin ng pagkakataon na magbahagi
ng naging karanasan ko sa buhay ko. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Felix. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section.